Hi everyone! Maganda araw sa inyo lahat. Isang mabilis na video tayo at medyo tinatamad so gawa tayo ng kakaiba today para ma-refresh. Anyway, so nasa harapan natin isang J&P controller, throttle, and of course yung multi-tester natin. So, ang gagawin natin ngayon is controller wiring pinouts or controller wiring identification para malaman natin kung ano yung designation ng bawat kable sa controller natin na JNP. JNP or most commonly known as JAP controller ang sabi nga na iba. So this is 52 volts, 23 amps. Nakikita nyo ba? Yan, 52 volts, 23 amps, cutout 41 volts. Okay, so ito yung throttle niya. Ang throttle ng JNP normally ganito, walang brand. So may yung iba naman all black to. So yan. Okay, tas meron tayong battery dito. Hindi to 52 volts 48 volts lang. Pero okay lang yan, kaya niya i-power up yung 52 volts natin. So okay. Of course, meron tayong tester, Unity, para i-test natin yung bawat wiring tsaka yung connection kung tama ba or kung may pumapasok ba na voltahe or nagko-close ba yung circuit or nag-open. So okay, start na tayo. So first of all, sa controller, so konti lang wiring nito itong controller na to may special to, wala tong sensor or sensorless kung tawagin. Ibig sabihin hindi kailangan ng yung mga hub sensor or yung mga motor na may hub sensor. So pwede ito doon tong controller na to. Okay, so sa wiring, so ang tawag dito ihiwa-hiwalay natin So meron tayong i-identify na ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong connection lang dito sa controller na to. So saglit lang to. Okay? So unang-una sa lahat, syempre dito tayo sa main power or power supply ng controller. So alam niyo naman yan, Hindi kayo magkakamali diyan kasi nag-iisa lang yan. So ito yung power supply ng ating controller. So normally XT60 or yung T-plug ginagamit dito. Iba naman bullet connector. So dito naka XT60 siya. So understood naman na yan na kapag black negative, then yung red natin yung positive. Okay? So tapos na tong power natin, power source. Next, itong motor phase sensor, motor phase or motor phase wires. Okay? So, ito yung matataba na kable. Halos yung taba rin to ng power supply ng controller. So, tatlo yan. Okay? So, meron tayong phase A, B, C, or phase X, Y, Z. So, tatlo lagi yan. So, makakapal yung kable na yan. So, this time, bullet connector yung gamit dito. Okay? So, next one is okay, dito tayo. Positive, red and black. Most likely, voltage output ng controller. So, kapag naka-on yung controller natin, magkakaroon tayo ng voltage output dito. Kung ano yung voltage ng battery natin, so, dito rin siya. Meron din ito. Actually, meron pa isa, So, dalawa siya. Yan. So, mamaya i-verify natin. Pero most likely, voltage output to. Okay? Dito kinoconnect yung mga ilaw or horn or any other accessories na gusto natin. Alarm, pwede rin dito i-connect. Okay? Next one is, okay, tapos na yan. So, dito naman, black and white. So, 2-pin connector. Normally, kapag ganitong color, ito yung nilalagay or kinokonekta sa brake sensor or sa brake handle. So, ito yung
nagsisignal sa controller natin para mag-stop siya, or yung motor natin na mag-stop kapag nag-brake tayo. So ito yun. Actually, with or without this, pwede pa rin gumana yung scooter natin. Pero this is designed para sa safety. Halimbawa, nag-brake ka, mamatay yung motor mo. Okay? So, next dyan is, ito yung kapartner nyan. Yan, dilaw puti. So, ito naman yung para sa brake light. So, kung meron tayo para sa brake sensor, syempre, kapag nag-brake ka, ilaw yung brake light mo. So, ito, meron siyang output na, kung ano yung output ng battery. Most likely, ganun, Pero mamaya, verify natin kung ano yung output nito kapag nag-brake tayo. Okay? So, ito naman, tawag dito is learning cable, or ito yung cable na pinaka main function nito is, halimbawa, baliktad yung andar ng motor mo, So, hindi mo na kailangan pagbalik-baliktarin yung pace wires mo. So, ito lang. Bago mo i-on yung motor, kakabit mo to. Tapos, kapag na-on mo na yung unit mo, pag na-on mo na yung unit mo, itanggalin mo lang siya. Tapos, hanggang sa marirecognize niya na yung tamang pag-ikot ng motor. So, self-learning cable yung normally tawag dito. Okay, sa throttle, ito obvious to sa throttle, normally 5-pin or 6-pin ito. Wag mo natin pansinin to, kasi nilagay ko to para sa dual, para sa dual hub, So, ito lang talaga siya. So, 6-pin to, flat connector. So, meron tayong positive, tapos supplies, turn on and off. Then, meron tayong black, negative. Then, throttle. Then, communication yung dalawa sa dulo. Okay? So, ano na next natin? Next natin, of course, is i-verify natin kung tama yung mga sinabi natin. So, first of all, okay, i-on natin yung tester natin. Select DC. Okay? So, sa battery natin, alright, meron tayong 52.3 volts. So, almost full charge yung battery natin. 54 dapat to eh. So, 54.6. So, meron pa tayong 52.3 volts. Okay? So, connect natin to sa controller natin. Siyempre, kikislap to. Or tutunog. That's normal, Okay? So, ngayon, nakabit na natin yung power supply nitong controller. Since wala tayong alarm, walang alarm capability to ngayon. So, diretso pwede natin tong i-on dito sa throttle. So, i-on natin. Oh, wait. Sorry. Verify muna natin to kung tama yung sinabi natin kanina. So, sa ngayon, since naka-off pa yung controller natin, kapag mineasure natin to, dapat wala pa tong voltahe. Oops. Mailap. Okay. So, try natin. Alright. So, wala pa siyang voltahe, So, 0 volts. Ito namang isa. Try natin. Okay, 0 din. So, once na i-on ko tong throttle, mag-on na yung controller natin. Alright. So, naka-on na yung controller natin. So, malalaman natin ngayon na ito, dapat meron na rin itong voltahe kung may B out to. Okay, good. 51.3 volts. So, ibig sabihin, kapag inan mo yung controller natin using throttle, magkakaroon to ng B out. So, kung ano yung battery mo, ito rin to. So, pwede mo to i-connecta sa ilaw or sa horn or sa any accessories. Well, of course, lalagyan mo lang din na switch para pwede mo siyang i-on or i-off. So, ito namang isa. So, ganun din. Meron din tong voltahe na 51 volts. So, ganun din to. So, actually, itong dalawa na to, parehas lang to. Parehas lang to ng B out. So, ito yung parehas natin na 48 volts or 52 volts, sorry. Oops, nag-off yung throttle natin kasi may parang cellphone din, may display
time out din. So, after maybe 2 minutes, nakaset lang dito. Pero nababago naman yan. Siguro, 1 minute to. Tapos, madededs yung display. Unless pipindot ako ng kung ano man. Okay. Anyway, go on tayo. Ito yung sinasabi ko kanina, yung brake light and brake sensor. So, ngayon, itong brake sensor, para ma-verify natin, So, ngayon, hindi pa naka-activate yung brake sensor natin. Sukatin natin kung may voltahe dito. Wala, 0 volts. So, ibig sabihin kasi, hindi pa natin ina-activate yung brake sensor natin. Pindutin ko na to. For example, i-activate natin itong brake sensor natin. So, i-jumper ko lang siya para syempre, parang nag-activate. Alright? So, naka-jumper na siya. Ibig sabihin, gumana na yung brake sensor ko or pinrest ko na yung brake lever. So, kapag pinrest ko yun, so dapat itong brake light ko, iilaw siya. So, ibig sabihin, dapat meron akong voltahe dito. Check natin. Meron nga. So, ibig sabihin, hindi tayo nanghuhula. So, okay. Ibig sabihin, dito may i-connect yung brake light mo. So, para kapag nag-brake ka, meron kang ilaw na brake light. So, to verify, pwede ko siyang tanggalin ulit. Hirap, kailangan yata na assistant. Okay, tinanggal ko yung jumper. Sukatin ko ulit yung voltahe. So, wala. Okay. Yung nakikita niya 7160, it's a millivolts. Okay, hindi yan DC na 51 volts. Okay, so ano pa ite-test natin? Actually, ito rin yung reading ng voltahe sa controller natin. 51 volts. So, almost same dito sa nakukuha natin sa tester natin. The rest, actually, straight to the point, So, dito naman, para ma-verify nyo, kung gusto niya naman sa throttle mismo, dito tayo magko-connect. Yun sinasabi ko kanina. Normally, sa throttle, malinaw ba? Itong black and red, ito yung system voltage natin. Nakita. Ito nasa pinakagilid, tapos ito black. So, kapag mineasure ko ito ngayon, meron din itong 51 or sa 52 something volts. Okay. So, i-verify natin para mas klaro sa inyo. So, ilagay ko itong black dito or dito na lang sa likod para mas yan. Sinuot ko dito, tapos yung red dito naman. So, may makukuha ko dyan na 52 volts. Okay, nakita nyo? 52 volts. Yan. Tapos, since naka-off pa yung controller ko, actually, ang magpapa-on sa controller, etong color orange. Orange or red din. Anyway, etong katabi nila or nasa gitnaan nila. Kapag sinukat ko to ng voltahe, actually wala pa akong masusukat yan. 0 pa yan. Okay? Pero kapag inon ko yung throttle ko, meron yan 52 volts. Ayan yung nagiging signal para ma-on ko yung controller ko. So at the same time, etong line na to, ito yung pinuputol natin. Ito yung pinuputol natin para kung magko-connect tayo ng key ignition or alarm or switch sa unit natin. Ito, tong wire na to. Okay, malinaw naman, zoom na lang. So, ito yun. Ito kasing red and black. So, yan yung may voltahe na automatic. Okay? So, yeah, that's it. Isang simpleng video na nakaka-refresh ng utak. So, salamat sa panonood. So, again, this is a J&P controller or mostly known as JAP
controller. So, maganda tong controller na to actually. Lalo na kapag dual hub ka. Okay, so that's it. Kita-kits ulit tayo sa next video. Mag-share ulit tayo ng ibang kaalaman natin at marami pa tayong ibang controller dito. Ayun, kita nyo? Wait lang, pakita natin. Hirap naman tanggalin ito. Okay, yan, marami pa tayong ibang controller dito. Okay, yan. So, kita-kits next video. Salamat po sa panonood. Bye-bye.